Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat, mga kapwa ko Bicolano Oragon. For today's video, tayo nga po pala uuwi sa Bicol. Nandito nga po pala kami ngayon sa PTEX, dito po sa Parañaque. Ito po ang loob ng PTEX, dito po to sa second floor. Ayan, nakikita nyo po, ang daming mga bagahe na mga dala ng mga magsisipag-uwian sa kanya-kanyang probinsya sa Bicol. So ayan na nga po mga kapatid, nandito na po kami sa Villesa Blue Star. Ang iba pong pasahero dyan ay nakasakay na po doon sa taas. At ang aking pamilya, kasi kasama ko po ang aking pamilya, ang aking anak, dalawang apo, si Melvin Vlog at ang aking asawa. Yan po ang aming sasakyan, Villesa Blue Star. Gusto ko lang pong ipakita sa inyo kung saan po nakaparada ang Villesa Blue Star dito po sa PTEX. Sa second floor po yan dito, sa gate 2 mga kapatid. Sa mga uuwi nga po pala ng Bicol at papunta po kung saan saang probinsya ng Bicol, dito na po kayo sa PTEX sumakay kasi nandito po ang lahat ng bus pauwi po ng probinsya. Just only po 900 ang Villesa Blue Star pauwi po sa aming bayan, sa bayan po ng Manito Albay. Yun pang aking apo na nakaway-kaway at ang aking pong anak, ganun din po ang aking asawa nandyan po. Dito po yan sa gate 2 ng PTEX sa second floor po. Ayan, tinitingnan ko po ang aking babae kasi nga po ay nagtatanong sa akin. At ayan po mga kapatid, ang unang hinto po namin dito po ata to sa may Chaong or sa may Pagbilao kung di pa ako nagkakamali. Kasi minto po para kumain kasi gawa ng gabi na nga po. Siguro around 9 PM na po yan mula po ng PTEX hanggang sa dito nga po sa may Chaong or sa may Pagbilao po. Ayan na nga mga kapatid, unang hinto nga po at ipinakita ko po sa inyo kung saan nga po kami huminto para nga po kumain at para mag-CR na din po mga kapatid. Tambay-tambay lang muna po tayo kasi gawa na siyempre nakakangawit mo po ang kauupo, kalain mo po yun, 14 hours ka pong nakaupo hanggang Bicol. So ayan na nga mga kapatid, nandito na po kami sa part ng Albay. Ayan, nakikita nyo po ang pinagmamalaki po naming Bulkang Mayon or ang Daragang Mayon na napakaganda po, perfect cone po, kumbaga napakagandang hugis po ng Mayon Volcano. Isa po yan dito sa pinagmamalaki namin sa bayan po ng Albay or sa Legazpi or sa Bicol po mga kapatid. Ayan, inabot na po kami ng umaga, siguro mga nasa 6 o'clock na po ng umaga. Malayo-layo pa po ang aming babiyahin kasi gawa ng doon po kami sa dulo, sa bayan nga po ng Manito. Bago po makarating sa amin, dadaanan po muna namin itong lugar na ito. At napaka puyat na nga po kami niyan, pero okay lang po kasi sulit naman po ang biyahe at makikita mo nga po, ayan, napakalinaw po ng ating Bulkang Mayon. Makikita mo po ang lugar na napakaganda dito sa parte ng Bicol. Sa mga hindi pa po nakakaalam, sa mga hindi pa po nakakarating to sa Bicol, ayan po ang aming Bulkang Mayon. Ayan, nasa part na po kami nito ng Daraga po ata ito mga kapatid. So bale yan mga kapatid, nakikita nyo po mangilan-ngilan na lang po kami pasahero nito ng Villesa Blue Star bus kasi yung iba po ay nagsipagbabaan sa kanya-kanya pong barangay o sa kanya-kanya pong munisipyo. Kaya ayan, ilan na lang po kami. Umaga na nga po yan, siguro around of 8 na po yan ng umaga. Nakikita nyo po ang aming daan papunta po sa aming bayan. Pero subali mga kapatid, hihinto lang po to sa may Buenavista. Sako pa po ng Legazpi kasi hindi na po ito didiretso sa bayan po ng Manito. So dito ko na po tatapusin na aking vlog. Isang mapagpalang hapon na po sa atin lahat or tanghali or umaga. Bye bye po. God bless you.